Video. Wow, very good kuya. Ayan, oh yung... Let's eat. That? Saan? Good morning guys. Ay, alis tayo. And nagbago yung schedule natin. Di ba dapat talaga alis tayo today para bumili ng regalo kasi nga may attendan na birthday yung mga bata bukas. Si Sak nga, dalawa, di ba? Pero kagabi, nag-text yung friend ko from Mount Gambier na birthday pala ng dalawa niyang anak. Tapos, ang party is 11 to 1. So, ano na guys? 11 na nga. So, wala na akong time para bumili ng regalo para dun sa dalawa niyang anak. And, dito na lang tayo mamimili. Kasi meron naman ako ditong dalawang magkapareho. Yung isa kay Sophie and then yung isa kay Holly. So, hanapin lang natin yun. Kasi yun na lang ang ibibigay kong regalo para sa anak niyang babae. Then, yung sa lalaki, siguro, ano na lang, cash na lang ang ibigay natin. Tingnan ko lang. Hi guys. Hi guys, ready na yan. Wait na, I'm looking. Oh, wait. Ito yata. Sinisilip ko kasi. Siguro ito na lang. Ito na lang siguro, no? Mom? Kasi dalawa to eh. Isa kay Sophie nga and isa kay... Mom? Yes, kuya. It is getting hotter. It's getting hotter? Hotter and Sabi mo, it was cold. Kasi It was tinanong ko siya kanina, kaya nakaganito What ako. are them socks in? That's for someone. And ayan, ready na, Baba. Hi, say hi. Where are you going? In the party, Shy's party. Not Charlie's party. Charlie's party is tomorrow. So, eto na lang yung ibibigay kong regalo para dun sa girl. Then, yung sa lalaki, cash na lang. Can I just have that one? No, Baba. Come here. Please. Si Kuya, binigyan siya ng teacher niya ng chocolate. Si Sak wala. Wow. Kasi naman yung teacher niya. No, Kuya, because we're going to the party. We have... There's poppy candy chocolate. Yeah, later na lang. Tonight. Okay? Okay. Oh, can you bring this for Mama? Oh, don't rip it. Where's it for? Not Sophie. Ano bang pangalan nun? Pero parang Sophie din yata ang pangalan. No, Baba. No, Baba. Oh, let's go. Let's go. Let's go. Get in the car. Okay, let's go. Alis na tayo, guys. Dito na kami, guys. What shoes is that one, Kuya? Oh, this one. Okay, get your shoes. Mom, Come on, Baba. Bring that gift, Baba. Wait, oh, wait, ha? Wait. Here. Okay, wait. There's car. Baba! Do you wanna wear your jacket? No? Ayan, hindi ka nakaano. Okay, let's go. Holly, Zachary here, Zachary. Here, there. Andun sila, oh. Come on, Baba. I waited to this. Huh? Say hi. Give it. Hi, everyone. Hi, hi. Mary. Yeah, I met her. Hello, nice to meet you. Kumusta? I know, right? Last year. 1 year talaga. Once a year lang kayo nagkikita. Say hi. Hi! Is it alright? Of course it is. Okay. Tayo lang. Wala si Christina. Ang mga boys andon, mga boys. Dito kayo sa labas, guys. Kasi puno yung ano, yung Eileen. may playground. Eileen ang gumawa. Dito sila, Lalo, ang daming tao kasi, ang daming party. Kasi Saturday nga. Ayun si Kuya, siya ang nagbabantay kay Holly. Si Sak andun. Yung may birthday na dalawa, hindi pa namin nakikita. Kasi sa daming tao ngayon. Hanggang dun sila. Kaya dun na kami sa labas. Doon kami, oh. Kasi puno. Okay, don't be scared. Go. Go. Go, Baba. Okay, let's go home then. Good girl. I got electrocuted by that. No. Hey, Baba, I want to come on. Go this way, Baba. Ayan si Sa. Yung daming tao dun, ah. Hindi ko lang kung nakikita nyo. Kumakain ako ng yung pilipit, yung donut. Ang sarap.
Okay. Where's Floyd? Have you seen Floyd? The birthday boy? You know Floyd. Tagal na kasi nila hindi nakikita si Floyd eh. Mahigit 1 year. Yung pero yung mama niya nakita namin nung nag-dinner kami. Or nag-lunch. Sasama siya dito kay ano nga pangalan niya? Raya. Raya. Okay, Raya, thank you. Holly, go with Raya, okay? Nakahanap kami ng table dito, oh. So, yung friend ko, kukunin niya si Beth para ilipat lahat ng pagkain dito. Kasi, it's very hard na nandito yung mga bata. Nandun kami, malayo kami. Para ba kami kinakabahan na baka merong tao or masamang lalaki o tao na kunin na lang yung bata. Alam niyo, pero hindi naman, safe naman dito. Very safe naman dito. Pero sa ngayon kasi ang dami-dami talaga. First time ko nakita tong ganito karami ang tao dito. Parang sabay-sabay yung party. Pinapantay ko muna si Kuya doon sa doon sa sinistay kong table. Kasi punta natin si Holly kasi nandito siya with other girls. Yes! Good job, Zach! Dito si Holly. Nandito kasi yung mga batang babae. Nandun sila. May gate dito. Oops! Paano to? Okay. Careful! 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 Yes, baby! Go with them, Baba! Go with them! You're scared? Kaya nga pumunta ako kasi nagsiswing sila. Hi! Are you scared? You can just watch Baba. Oh, she wants to play Baba. Do you wanna play? You can play. It's alright. Kasi, are you alright? Yeah, but where's she? She can come with me. Okay? Kasi siya nagbabantay kay Holly. You're scared there, Baba. Okay, let's go. Thank you. Oh, good girl. Come on, here. Doon ka na lang kila Kuya. Ayun si Kuya, oh. Kuya Sak. Go with Kuya Sak, Baba. Ayun si Kuya, nagmamonkey bar. Watch your sister, Sak, okay? Thank you. Okay. I-video ko daw siya. Okay. Go. Go, hurry up. All right. Andiyan si Holly. Andito na sila. Ando na yung mga friends ko. Ayun si Kuya, pinapantay ko. Hindi talaga siya umalis, oh. Sure, sister, okay? Do you wanna eat? Later na, Baba. Do you wanna have donuts? This is really good. Ito yung sinasabi kong masarap na donuts, guys. Ha? Ah, gusto niya pa. Okay, play. Regalo. Ang cute ni Kuya tsaka ni Holly. Andun siya, oh. Binabatay niya talaga si Holly. And ayun si Sak, oh. But like this? Yeah. Okay. Get one. Hi! Hi! Good! Magkakanta na ng happy birthday. Baba, you gonna sing? Okay. Oh, 10 na pala sila?
candles, okay? That's not yours. Okay. Okay, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, so and Floyd. Happy birthday to you. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Happy birthday. Okay, Floyd. Oh, yay! Ang daming tao, guys. What color you want? Pink? Pink. Ayan, dahil si Santa Claus. Ayan, Santa Claus. Good, Kuya? How is it, Baba? Good, okay. How about you, Sak? Do you want some? What color you want? Blue? Thank you. May cake na si Sak, pero gusto niya raw ng sausage roll. You're welcome. Andiyan si Holly. Masarap tong sausage rolls. Sa isa tong sikat na bakery dito sa Mom. Here, Baba, Baba, here. Baba, here. Behind you, Baba, behind you. Here, Baba. Watch out. I think there's more. No more. Ayan yung mga nakuha ni Kuya. Si Sak, how many you get, Sak? 3? How about you, Baba? Wow! Careful! I was lifting up Ah. there. Were you really crying? Isa pa daw, guys. Okay. Wow, good job. Kuya din daw, oh. Go, Kuya. Good job. Oh. Sisak talaga, no? Okay, I'm watching, Kuya. Don't let her go. Okay. Good catch, Kuya. Here, Papa, Holly. You say? You say? Thank you. Huh? Don't touch that. No. I smelled it. Just smelled it. Tapos na yung party and ay yung mga bata, ini-enjoy na nila yung party bag nila. And Mom! malamig. And di ba kanina ang daming... What's that? Wait, Baba. Di ba kanina ang daming tao? Tingnan nyo, wala na, oh. Kunti na lang. Wala na, oh. Yes? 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 You got 2 lollipops? What's that, Kuya? Wow! That's nice. Ayan yung lake dito, oh, sa Valley Lake. Green na green. You're a baby. Oh, come on, let's go. We have to go to Kmart. We're gonna buy presents for your friend and for Charlie. Come on. Come on, let's go. We'll see. Come on. Come on, say see ya. See ya. See ya. Thank you.
Punta muna kami dito sa Foodland bago ang Kmart. Titingin lang ako kung meron silang buto-buto para sa sinigang at saka Asian vegetables. Come on. Tingnan natin kung may kangkong or talong. Walang talong na. Wala rin na sneak beans. Pero may radish sila, oh. Ito tayong radish. Zach! What's this, Zach? What's this, Zach? What's this? Okra. Kuha tayong okra. Punta na tayo ng Kmart, tapos na tayo sa Foodland. And si Holly, nagre-reklamo, masakit na raw yung paa niya. Ayan, kagana siya ni Kuya. Where's Zach? Zach! Ayan si Zach. Punta tayo dito sa Kmart. Kumuha kami ng cart kasi si Holly, masakit na talaga yung paa niya. Why is your feet sore, Baba? Lots of running? Can we get that? Yeah, we're gonna buy, eto nga, gingerbread. That. You want that one? How about this one? Oh yeah, this one. How about that one? We did that one. Oh yeah, we did that last year. We did that one. Oh, We gumawa na haven't kami done yan last this year. one. How about this one? Yeah. You want that one? Yeah, that one's the biggest. Okay. Kuha tayo nito. Careful, Kuya, ha? Siya nagpipili ng iririgalo niya sa friend niya. Do you want that one? He said Charlie's face. Charlie, for Charlie. And Zach, for who? This one for Charlie. Charlie is a boy. Zach. What about this? This one? Toys. For Charlie. Kasi one pa lang naman si Charlie, no? Oo nga, no? Maganda yan, Kuya. Oh, wait, he's turning one. 2 to 5. Charlie is 1. Hanap muna tayong pangregalo para sa 1-year-old. Ha? What about This one, this is boring, Kuya. No, something like, you know, activity toy. What's that? Let me see. How old? It's 9 to 36 months. I'm stuck. It should be for Charlie because 1 to 5. Yeah, I think that will do. But I'm not. No, let me see. Ito maganda. Airport. We'll take me. Meron na kami nahanap para kay Charlie. Yung friend na lang ni Sak. Ano, Sak? Nahihirapan na naman si Sak maghanap. It's in where all the Lego are. Mom, Ito si Kuya, meron na it nito. gave me Binigyan that ko on my siya. birthday. Yeah. This one. And what's the other one you gave me? Ha? I don't know what you like. Ano? You like Avengers. Avengers? Okay, find Avengers din. Avengers daw. Ano nung pet siya, Sak? Kanina pa tayo paikot-ikot. This one, Mercedes-Benz, Sak. Wait, Tolly. You want this? Yes. Ha? Okay. Yan na lang. Ano? Tingnan mo, nagdadalawang isip na naman siya. Yan or yan? Alin ba? I don't know. What do you want? Ano ba talaga, Sak? Gusto ni Kuya yan, oh. Ha? I don't know. We'll see. You want that one? Yep. Okay, let's go. Come on. Yes. You want to play this for later? Wow, this is nice. Wow. Ang ganda naman nga nito. Gusto ni Holly. Yes. Kuya? Yeah. 190 and that should be about this. Kasi ito 119, ito 179. I want this. Gusto ni Kuya. yan. that. What do you want? Elsa. Frozen. I want that. Okay, come on, let's go. I want that. Come on. Guys, dito kami sa bahay ng friend ko kay Christine.
Kasi yung mga bata, ayan, gusto nilang pumunta dito kasi maglaro ng ayan, iPad, tsaka computer. Pinanood kami ng phone. Pinanood ko na yan kanina kasi hindi ako makatulog kanina. Nagising ako maaga. Hindi ako makatulog. Nanood na ako ng tulpo. Napanood ko na to. Andito. Kuya. Ayan sila, oh. Dito pa pala kami guys, sa bahay ng friend ko. Ipakita ko lang sa inyo yung aking OOTD today. Ayan, naka-jumpsuit ako. Nabili ko to sa Ali. And ayan si Holly. Hi, Papa. And, wow, nag-twirl. Tapos yung sandals or slippers. And, malamig kasi ngayon kaya naglagay ako ng denim jacket. Pero ganyan ang itsura niya pag wala siyang jacket. Ayan. So, wala lang. Pinakita ko lang sa inyo. And, nandito sila sa isang kwarto na hindi ginagamit. Kasi, ang lakas ng mga boses nila. Naglalaro pa rin sila, oh. Magdi-dinner na pala kami, guys. And, ayan na, oh. Ito yung dinner namin. Pancit Canton galing Philippines. Kasi ate kararating ng galing Philippines siya. Ayan na. Kaya siya. Tapos, ano nga tong, ano niya, burger with Jollibee's mushroom sauce daw to. Ayan, kumakain na siya. Holly, where are you, Baba? Kumain kasi si Holly ng 2 Goldilocks kasi may dala si ate nga. Kararating niya lang kahapon, pero may miss niya na yung Pinas agad. Ha? She's watching with David. Okay. Uy, kumakain na sila. Where is skirt? She's on the, Kuya, remove your hat. Your hat. Good boy. but I like that. I know, but when you eat, you don't wear a hat. Wait, Kuya, there's a gravy. Manners? Okay. Wow, may mushroom talaga, guys. O, tingnan niya. Bilis ba? Maubos niya na ito, tin. Joke, ayan. Oh, mala Jollibee raw to. Masarap nga. Okay? Kain muna kami, guys. May pa-dessert si Mayora, oh. Ice cream. Busog na kami. Mayroon siyang pa-dessert. Matigas pa, hindi niya pa maano. Mas-scoop. How is it, Baba? Ha? How is it? Good? Yung scoop talaga yan. Pahay na kami, guys. And ipakita ko lang sa inyo yung binili ko sa Foodland. Ito yung nabili natin sa Foodland. Bumili ako ng chicken wings. Ayan. And bumili ako ng okra. Si Sak gusto niya ng okra para sa sinigang and radish. And sili na pangsigang. What's yours? Chili. What's sili daw? And pumunta kami ng Baker's Delight. Bumili ako ng 3 dapat to, pero binigay ko sa friend ko kasi paubos na raw yung bread niya. So, binigay ko yun sa kanya. And pumunta rin kami sa Coles. Bumili kami ng milk kasi paubos na yung milk nila. And bumili ako ng yogurt. Ito yung gustong-gusto ni Holly. Kinain nila yung 3. Tapos, bumili ako ng tofu. And pickles, kasi wala na akong pickles. Capsicum or bell pepper na green and red. And garlic. And another garlic. Kasi paubos na yung garlic ko. Ano pa ako mag-grocery? Lunes pa or Tuesday. Pero gusto ko munang ubusin lahat ng leftover namin kung anong meron sa freezer. Kasi gusto ko mag-grocery para sa Christmas. So, kung ano lang munang meron kami dyan, yan muna ang mga lulutuin ko. And eto, bumili ako ng wipes para sa car. And Vaseline na rosy lips. Ayan. And eto yung nabili namin para kay Charlie. Nakita nyo na to yung binili namin sa Kmart. Ito yung Tutut Drivers Airport. Ayan, oh. Ganda siya. Ayan. And eto yung napag-decide ni Sak para ibigay niya sa kanyang friend bukas. Ito may, ano dyan, oh, Mercedes-Benz. Ayun. So, ayun. Yun na yung vlog natin for today, guys. Sana na-enjoy nyo. Ayun yung mga bata naghihintay. Let's close the vlog, boys and girl.
Ayan, tutupin ko pala yung mga sinampay ko. Come on. Come on. Close the vlog. Say, see ya guys. Bye-bye. You're here? Okay, close the vlog, Kuya. Arsak. See you guys in our next vlog. Okay, please like. Please like, please subscribe. See you next vlog. Bye. Boy, pa-kiss ba siya? Okay. Oh, no, don't kiss the lens, Baba. Bye. Drawing pa din. Ang bilis niya mag-draw. Okay, let's go. Dumating akong package. Ito yung maaga kong pamasko sa sarili ko. So, open natin si Sak. Hindi na ako nag-blower kasi ito yung matagal ko na itong gusto.